shower out. Mega star. Mega star. Sharon Conetta. Uh-oh. Morning! Mega love shower out, everyone! Ayan, so mag-type palista na po, sabihin ka agad ang inyong main channel. Good morning, mega loud. Mega loud, shower out. Ayan, unat na yung kulot ko. Ayan, mag-type palista na po, mag-type palista. Lo. Ala, Bebe Labs, Anali. Aakit na sana ako, nawala ka na pala. Tapos na, agad-agad. Agad-agad naman. Akit na sana ako, nawala na. Asa na yun? Tapos na. Kakatapos ko lang ligo, nawala ka agad.
naligo pa kasi ako. Kailangan naman aakit ako sa live mo nang di ako naliligo. Ayan. So, ano na kayo? Mag-type palista dyan, ha? So, alam nyo na, ha? Mega loud shout out sa inyong lahat. At mega sardines. Charot lang. Nasaan na kaya mga kapatid nyo at na nagliliwaliw na naman? Sana yung mga kapatid niya. Namimiss ko na kaya. Oh my God, kayo talaga. Napa. So, tayo pasali na mga babay. And it's another new day, new Friday. So, dikitan day. Dikitan time, dikitan day, dikitan na. No. Ba't nawala? Ano ba yan? Ba't nawala? Iba naman yung na... Iba yung napindot. Hi, baby loves, Alger. It's so good to be back. Woo! Yan, tayo palista, tayo pasali. Tayo palista.